May mga bagay kayo sa mga galing ninyo. Nagwawala at nagsusumigaw. Hoy, huwag mong basagin yan. Nagbabasag ng salamin. Nakagapos ang mga kamay at paa. At pilit tumatakas sa ospital. Pero hindi sila preso o bilanggo, kundi mga pasyenteng apektado na nakamamatay na rabies. Sa kuha ng CCTV video na ito sa Kaloocan City, makikita sa isang eskinita na pabalik-balik ang isang aso. Ilang minuto lang ang nakalipas, dumating ang isang babae. Nang bigla siyang hinabol tsaka kinagat ng asong pagala-gala. Makaligtas kaya ang babaeng ginagat ng aso? Samantala, sa Antipolo Rizal naman, isang Tibetan Mastiff ang makikitang paikot-ikot sa loob ng garahe ng isang dog training compound. At nang lapitan ito ng kanyang dog trainer, bigla siya nitong sinunggaban sa likod. Tila ayaw pakawala ng aso ang kanyang dog trainer. Makaligtas kaya siya sa pangangagat ng aso? Ang rabies ay isang viral disease na nakukuha sa mga hayop na may dalang rabies virus. Nakakaapekto po ito sa central nervous system ng sino mang ma-expose dito. Ayon po sa World Health Organization, 99% ng mga kaso ng rabies transmission sa mga tao ay dahil sa aso. Naililipat kasi ang nakamamatay na virus sa pamamagitan po yan ng laway, kaya kadalasan ng mga kaso nito ay dahil sa kagat ng aso. Ayon kay Doc, maaaring malipat sa tao ang rabies kapag nakagat, nakalmot o nadilaan nito ang isang open wound ng tao. Once na magkaroon ka ng rabies, no, meron kasing stages yan. So, una yung incubation period. And then, yung prodromal. Yung prodromal, yung parang manghihina lang, magkakaroon ng lagnat, no? Ala yung ordinary lang na respiratory infection o kaya abdominal infection. Tapos, pag umakyat na yung rabies sa spinal cord, magkakaroon na siya ng tinatawag na neurological symptoms. Pag dumating na siya sa spinal cord, doon na bumibilis yung pag-akyat sa utak. Minsan, ang incubation period, no, ay 4 days to 3 months. Pero merong mga cases na kahit up to 19 years, wala silang nararamdaman. At kapag umabot daw sa utak ang rabies, maapektuhan na nito ang pag-iisip ng tao. Posibleng mawala sa sarili at matakot sa tubig, hangin o kaya sa liwanag. Kapag nangyari ito, kinakailangan silang ilagay sa isang isolation facility. Ito na rin daw ang huling stage bago sila tuluyang bawian ng buhay. Wala na talaga tayong magagawa niyan, kundi yung supportive treatment na lang. So pagka yung pasyente ay nagwawala, binibigyan natin ng pampakalma, pampatulog. Wala na talaga, pero kahit napapano, mabigyan naman natin ng dignity yung isang tao na merong sakit na ganun. Isa sa mga ospital na takbuhan ng mga nakagat ng aso ay ang San Lazaro Hospital dito sa Maynila. Ayon sa OIC ng Outpatient Department na si Dr. Saludar, umaabot daw na mahigit 1,000 tao ang pumupunta sa ospital araw-araw para makapagpaturok ng anti-rabies vaccine. We are coping up, pero mas maganda sana ang mga LGUs ay may mga animal bite centers na merong mga bakuna para ang mga pasyente hindi na pumunta dito sa San Lazaro. Pinuntahan namin ang nanay sa CCTV footage ang 50 years old na si Arlene. Kwento niya, pauwi raw siya galing sa isang pagtitipon nang bigla siyang kinagat ng aso ng kanilang kapitbahay. Ipinananggapan ni Arlene ang dala niyang payong. Pero dahil daw kasi sa kanyang edad, hirap na siyang tumakbo. Pasok ko sa gate na yun, tabay labas yung aso. Nagsisigaw na ako, eto na. Sobrang takot ko. Agad naman daw sumaklolo ang kanyang asawa at anak. Dahil sa kagat, nagtamo siya ng sugat sa kaliwang binti. Agad dinala sa pinakamalapit na Animal Bite Center si Arlene para magpaturok ng anti-rabies vaccine. 4 na turok ng anti-rabies ang inabot ni Arlene. Iba na yung pakiramdam ko. Parang naglalaway na ako na ewan. Parang nagtatsak na ako. Wala na akong pakiramdam sa sarili ko. Nanginginig ako. Ayon sa kanyang anak na si Brian, sa pagkakaalam nila, bakunado naman daw ang asong nakakagat sa kanyang ina. Sabi, may bakuna na daw pero hindi po namin alam kasi wala naman pong pinapakita sa amin na papel na talagang bakunado nga po yung aso. Regardless kung bakunado o hindi, talagang ang mindset namin is pa-bakunaduhan talaga si mama. Dahil sa nangyari, nagkaroon daw ng trauma si Nanay Arlene pagdating sa mga aso. May aso ako, di ko na siya maalagaan, di ko malapitan. Tatatakot kong pakain. Ayon pa kay Dr. Saludar, hindi naman daw lahat ng hayop ay may dalang rabies. Naiiwasan ito kung pababakunahan ng mga alagang hayop. Mas maganda, may bakuna yung aso, no? Yearly yan. Dapat responsible enough sila na lagyan ng tali o kaya hindi papagalain sa labas. Tulad ni Nanay Rosita na agad pumila nang malamang may libreng pabakuna para sa mga alagang hayop dito sa barangay Quirino B. sa Quezon City. Mahal ang pagbakuna, kaya pagka may mga libre, tinataon talaga namin na bibigyan ng libreng bakuna yung mga aso. Para kay Nanay Rosita, pagiging responsableng pet owner ang pagpapabakuna ng kanilang aso. Kailangan ang aso minamahal din parang tao. Di man sila nakapagsalita naintindihan naman tayo, di ba? Ganun yun. Alam nila pagka sila minamahal ng amo nila. Ang pagbabakuna po ay isa lang po yung pinaka-reliable way to control rabies. We're encouraging po the pet owners na suportahan tayo sa programa nito para po ma-end na natin yung rabies by 2030. Paalala naman ni Doc, kapag nakagat ng mga alagang hayop tulad po ng aso at pusa, hugasan sa running water ang parte ng nakagat ng aso para malinisan ito. Tsaka agad na pumunta sa pinakamalapit na Animal Bite Center para magpaturok ng anti-rabies vaccine at obserbahan ang hayop na nakakagat. Samantala, ang dog trainer na nilaban ang kanyang alagang Tibetan Mastiff, 2 beses kinagat ang kanyang kaliwat kanang braso. Sa pagkakataong ito, sinubukan ng lalaking kumawala sa kanyang binabantayang aso. At nang makawala, agad itong tumakbo palabas ng garahe at tinakbo sa pinakamalapit na ospital. Noong mga oras na yun, di ko na rin alam yung gagawin ko. Talagang ang gusto ko na lang, kumawala sa kanya. Yung breed na yun, napakadelikadong breed talaga nun. Hindi siya basta-basta ang aso na pag kumagat okay na. Yung breed na yun, papatay siya ng tao. Nagtamo si Luisito ng 2 sugat sa magkabilang braso. Inabot siya ng 15 ineksyon dahil dito. Agad naman po ako pinadala agad sa ospital. Inject na ng anti-rabies, anti-tetano. Sa ngayon, peklat ang iniwan ng nakakatakot ng sinapit sa pangil ng inaalaga ang aso. Pero sa kabila nito, mas naging malapit daw sila ng asong nakakagat sa kanya. Ginawa pa siyang official personal trainer nito. Sabi ko, ito na yung mundo ko eh. Tuloy ko na. Bilang isang dog trainer, payo ni Luisito, dapat maging maingat sa pag-handle ng mga alagang hayop. Kung bibili naman po tayo ng, ng aso natin, search muna po natin yung nila. Kumbaga, aalamin muna natin, kaya ko bang i-handle to? Kaya ko bang, kapag ba naging aggressive to, kaya ko bang to? I-handle, kontrolin, gano'n. Ipakita natin ang pagmamahal natin sa ating mga fur babies. Huwag nang magdalawang isip dahil bakuna is the key para ma-achieve natin ang kinabukasang rabies-free.